the summer with refreshments. Mga ka-Solid North, anya ti solusyon mo tapnon mabang-aran ita a summer. Dito Tuguegarao City, amay sa kadagiti makapaspasar ti napudot a paniempo. In dagiti Nadumaduma a fresh fruit juices. Narway dagiti tumaydayot tapnon gumatang itilako ni Manong Dani adda avocado juice, mango juice, watermelon juice, ken melon juice. Siyempre, kung walang ibang obligado, ito yung pinagtsatsaga lang namin hanap buhay na kaysa wala. So yung summer lang naman. Pag prutas lang naman, siyempre may prutas kami. Mapatta-patta akada aldaw ket makaganganan siya dati nasurok 1,000 a pisos. Kadayuan a customer da ket dagiti agbibiyahe. Kasi ngayon, sa panahon natin ngayon, mainit. Kaya bumibili kami ng ganito kasi mainit yung panahon. Kaya umihinto kami dito bumibili. Masasabi namin dito, masarap siya. Okay siya. Masarap. Saan met ang maliklikan ni Ma'am Joyce ti gumatang latta kadagiti fresh juices no at dati makita na. And pure siya, masarap siya. Paano ba yun? Para preferences na lang. Para iti presyo na 20 pesos ken 30 pesos mga ka-Solid North, for sure ket sulit ken mabang-aran kapay. Mabirukan ti pwesto da iti Bagay Road ken asidaglaeng iti SM City. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.